Boyax, meron po tayong gagawin ngayong isang unit na transformer. Pinagkatiwala sa atin ng may-ari. Ang issue nito ay hard starting, namamali ang makina at nag-stack up yung mga fan belt sensor. Ngayon titingnan natin ngayon, simulan natin, halin na tayo, tingnan na natin. So ito po ang unit na ating gagawin ngayon ni Sir Boyax. Isang 4x4 pick-up multi-cab. Ito po. Tumawag po si client kahapon na papagawa daw niya yung unit niya. So samahan nyo kami sa aming paggagawa nito, mga kaboyaks. Yan po, isang ngipin ang wala, hindi siya nakatiming. Isang ngipin ang wala. Po. Yan po ang timing mark. Yan ang kadena kulay itim. Yan ang guhit. Bale isang ngipin ng wala. Subject to replace. Kadena o tensioner. Yan po sir, ang problema. Kaya pahirapan na rin. Thank you. Wala sa timing. Wala po siya sa timing. Isang ngipin. Sa crankshaft to, sa crankshaft. Hindi siya timing. Yan po, timing dyan sa taas. Timing. Sige lang ha. Hindi doon sa kabila. Timing. Dito wala. Hindi naka-timing. Siya naka-timing. Diyan naka-timing. Taka doon. Yan po. Kakabit na natin ang crankcase. Pasensya na kayo, maingay yung bata rito. Kabit na natin ang crankcase.
Okay na yung belt. Timing cover na ikabit ko na. Hop. Sige, ikot. Sige. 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 Hop. Tres, meron. Tres, meron. Dapat uno. Meron. Sige, ikot. Hop. Sige, ikot. Hop. Sige, ikot. Hop. Sige, ikot. Hop. Pa. Hop. Sige, ikot. Hop. Sige, ikot. Sige. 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 Hop. Wala talaga clearance. Okay. Ano? Sige, ikot. Hop. Sige, ikot. Kita. Hop. Sige, ikot. Hop. Wala talaga uno. Okay. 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 Yan siya, number 1. Sinati clearance.
Sir, wala talaga. Dito ka napasok. May clearance. Ito meron. Ito meron. Ito meron. Ayaw talaga pumasok. Number 1. Wala. Sa kabila. Ito pumasok. Pasok. Pasok siya. Yan nakakabit na yung bago. Yan yung bago. Bakal mo. Yan siya ang makina mo. One click na siya. Yan na. Alternator na lang. Pinakabit na siya yung alternator. Pinakabit ko na. Click. Sir, nandoon na. Ito na. So ito na po ang ating
Testing, may maingay pa pero sa alternator po yan. Back up. Back up. Pero So, wala yung na pala. makina, maganda na. One click na po siya. Bukas ipapagawa yung alternator. Maging okay na talaga. One click na lang siya. Diba? Isa pa, one set. Ah. Daw, pa. Yun. Wala na starting. So, na-solve na po natin yung hard starting niya. One click na lang po. So, abangan po yung... Alternator. Yan ang bearing. Bibili. Yan na sila ipapalit. Sir, testingan na. Nakita yung mukha mo. Makikita niya sa kampo na mo. Ay, hindi. Hindi pwede. Kaya hindi ka nalagyan ng ano eh. Kung pwede sa iyo. Hindi pwede. Meron ka ng problem kay electrician. Nagkasabayo. Problem talaga siya. Home service. Pero yung alternator, something, sa takbo. Mamatay yun, no? Yeah. Kaboyax, so titignan natin kung maganda ba karga ng battery niya. Kasi pinagawa natin yung alternator, mga kaboyax. Yun. 14.15. Malakas na po siya. Yung dati, naka-aircon na po yan. 13 aircon. 13. Pag naka-aircon, 13. Pag walang aircon, 14. 14 walang aircon. Pag may aircon, 13 na lang. Okay na. Yung dati, ano yun, nung sira pa yung alternator. 11.12. 11.12. So, pinagawa po namin yung alternator ni client natin, mga kabuyaks. Sisira. So, okay na. Okay na po. Okay na po. Tapos, so, mga kabuyaks, one click na po siya, mga kabuyaks. Pagdaling ko na. Start. Ayan. Ganda po na yung minor niya. Yung ko ano? On mo. Yung ko ang aircon. Yan, gumagana na aircon. Aircon na po. Malamig. Tapos, ang charging niya, ako aircon,
13. 13.53. Pag may aircon po yan mga kaboyak. Ang aircon. Pag wala naman, 14.47. 14. Okay. So matutuwa po si client nito kasi okay na po yung unit niya. Maganda na po yung minor, di na po hard starting. Sa tulong ni Sir Buyax, success po yung ano natin gawa. So kukunin na ito ni client bukas. Ito subject to replace map sensor. So meron daw ano si Sir Buyax yung map sensor niya. Naglulong ko daw pero pwede pa naman. Pagtsagaan. Kaya mga kabuyak, so please like, share, and subscribe to our YouTube channel. Thank you mga kabuyak. So ito na po mga kabuyak, so success po yung gawa natin. Ito na po, malamig na po yan. Tahimik na, tapos one click na. Sige daw, patayin mo sir. One click na. Uli natin. Yon. Pa-clutch. Start. Oo. Yung dati, hindi po ganyan kasi hard starting po. Ayun. Aircon na po. Kasi gumagana na po yung alternator niya. Pagawa na po natin. Dito po si sir. Subscribe. Please Buyax like, Mekaniko. share, and subscribe to our channel, Buyax Mekaniko. So, meron din kaming Facebook page. Search lang, Buyax Mekaniko. So, nag-home service po kami within Leyte po, from Tacloban, Eastern Samar. So, po, baka magpapagawa kayo ng mga gantong unit na transformer, makabago ng mga multivan, multicab, pick-up. Kaya po natin yan. Meron po tayong scanner na magagamit. So, garantisado po. May mga gamit po tayo. So, ano po. Bukas pupuntahan po ni sir. May-ari, kukunin na to. Bukas, i-release na. So, salamat mga kabuyak. Bye. So, ito po, test drive namin. Tuloy-tuloy pa rin ang test Tuloy-tuloy pa rin. Okay naman. So far, tayo nakikita ang problema, trouble. Unit. Malamig na yung aircon, tinitesting din namin. Kung papagawa po kayo ng sasakyan sa amin, kontak lang po sa FB page namin. Meron po kami, search lang po, Buyax Mekaniko, lalabas na po yan. From Tacloban po kami. Nag-home service po kami dito sa Tacloban o dito sa Leyte. Tawag lang, may number po kami doon. O kaya dito sa YouTube, pwede nyo kaming comment lang kayo para ma-message kayo namin. May mga problema po, mga makabago nyong model na multicab o anong mga sasakyan na modelo, gumagawa na din kami. Meron po kami OBD2 scanner para sa mga matic, mga na sasakyan magaganda. So, equip po tayo niyan. May mga tools po tayo na magagamit. Mga kaboyaks, pauwi na po kami. So, successful po yung test drive natin. Walang lumabas na
mga trouble, sakyan ni ating client. So, ayos. So. Lakas na din yung aircon niya. Gagamit na. Ganda yung charging. Generator. Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat mga kabuyak.